Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa aming munting bukid dito sa Bicol. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung mga tanim namin dito. Halos namumunga na. May mga dalandan, rambutan, pili at marami pang iba. Ayun, no? Nandun yung aking brother-in-law. Ayan, no? Ayun, no? At yung katiwaldas ko naman nandun, no? Yun, no? At mamaya iisa-isahin natin. Nakakatuwa itong mga dalandan ngayon dahil napakadaming bunga at yung mga pili natin ipapakita ko sa inyo. At ito na nga guys, ayan yung mga tanim nating mga punong halaman dito sa aking munting bukid. Ayan, may punong mangga dito. Yan, marami tayong tanim dito, almost 11 years na ito. Ayan. At marami rin kaming tanim na mga guyabano. Ayan. Nakakatuwa at taga dalanda na ngayon, yung sintunis o sinturis. Ayan, napakadaming bunga. Ayan, halos sumayad siya sa lupa. Ayan, makikita niya. Ayan. Napakadaming bunga ng sintunis ngayon. Dito yan sa aking munting bukid dito sa Bicol. Ayan. Ayun, no? Guyabano. Malapit na mahinog. Ayan, pasyal-pasyal tayo dito. Ito pa, oh, sintunis. Dalandan. Ayan. Pero pag sakwa, man, Napakadaming bunga ngayon ng dalandan. Yan, ikot-ikot tayo. Papakita natin yung mga ibang tanim dito. At ito yung mga punong pili. Ayan. Mabababa lang ang tanim naming pili dito. Ayan. Pasyal kami dito sa aming munting bukid. At ito yung tanim kong punong alibangbang. Ayan. Ginagamit namin itong pang sa sinigang, pang asim. Ito, pili. Ayan, ito yung mga bunga ng pili. Ayan, makikita nyo. At pag lanta na ito, yan, ipapakita ko yan. Nangungulay itim. Ayan, kulay itim siya. Yan yung bunga ng pili. Ayan, madami siyang bunga. Kaya lang hindi pa siya ganong ka gulang. Ito pa. Namasyal ako ngayon dito sa aking munting bukid. Ayan, itatanim uli ako ng mga ibang punong halaman. Ayan, ito yung punong santol. Ayan, ito yung malalaking santol. Kung tawagin ay Bangkok. Ayan, marami rin akong tanim nito. Yan, malilibang kang mamasyal dito sa aking munting bukid.
Ayan, may mga tanim din tayong suha. Ayun, suha. Suha. Halos tabi-tabi na ang mga tanim dito. Ayan, tingnan nga natin dito sa bandang dulo. Ayan, may mga tanim din dito, mga dalandan. Ayan, ito yung mga kasunod ng tinanim namin. Siguro mga nasa 2 years na rin ito. Ayan. Ito yung punong chiko. Ayan. May ilang piraso din akong tinanim dito. Ayan, walang bunga ngayon. Ayan, punong chiko. Ayan, napakatahimik ngayon. Dito. Ayan, may mga dito sa Bicol, ayan. Ito yung ginugulay namin. Ayan, maraming lubi-lubi. Ito yung lubi-lubi. Ayan, napakatataas na. At mayroong isa dito. Ayan, medyo mababa. Ito yung punong lubi-lubi. Ayan, wala siyang talbos ngayon. Ang pinaka-talbos nito, yun ang ginugulay namin. Ginataang lubi-lubi. Ayan, ito. Mayroong isa. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. At ito na nga. Ayan. Ayan. Ayan, ito yung lubi-lubi. Yan, talbos na lubi-lubi. Ito yung ginagataan. Ayan. Layo-layo natin kaunti. Yun, oh. Ayan. Yan ang ginagataan namin dito sa Bicol. Talbos ng lubi-lubi. Ayan. May mga tanim pa dito nga santol. Ayan, Bangkok. Ayan, kasama ko yung dalawang bantay. Ayan yung isa. At yun naman yung isa. Palaging kasama yan dito pag pumupunta sa bukid. Ito, mayroon pang suha. Kaya maliliit pa. At marami rin kaming tanim na kakao. Ayan. Napakadaming kakao dito. Ito may bunga. Papakita ko lang sa inyo itong isa. Yun, oh. Kulay pulang kakao. Papasyal uli ako dito sa aking munting bukid. Ayan. Sarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.